Pansamantala pong isinara ang Municipal Birthing Clinic ng Calasiao po na matatagpuan sa Barangay Poblacion East simula po noong Disyembre 13 bilang bahagi po ng paghahanda sa pagbubukas ng bagong dialysis center. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang pagsasara ng nasabing pasilidad ay upang bigyang daan ang sinasagawang renovation na layong mapabuti pa ang serbisyong pangkalusugan ng nasabing bayan. Habang saradong pasilidad, ang mga manganganak at mangangailangan ng childbirth services ay pinapayong magpunta muna sa Pangasinan Provincial Hospital. Samantala, ang mga prenatal at postnatal at maternal check-up ay isinasagawa naman sa mga rural health unit. Humingi naman ng paumanhin ng lokal na pamahalaan sa balang dulot ng pansamantalang pagsasara at tiniyak na ang mga hakbang na ito ay para din sa mas maayos na serbisyong pangkalusugan para sa mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.